Silva, Yes, ano sa bang Silva. isyu nyo dito, Silva? Tunay na bautismo na pinatutupad na dapat sundin ng mga Kristiyano. Bro Eugene, Yun ang issue. babawi siya doon sa pagkatalo niya na wala siya napatunayan na meron tayong kautosang nalabag nang tayo nagbautismo ng bata. O, Ay, babawi nako. doon. Lare, Ano talaga? Lare, sa dinami-dami ba naman ng doktrinang Katoliko, bakit binyag pa ng mga bata, bautismo pa ng mga batang gusto mo? Oh, Kasi ang ginagawa niyo Gapo ay wala sa kasulatan. Anong wala? Wala sa paraan ng Biblia. Isa pa, ang bautismo sa sanggol, wala na sa Biblia. Buhos pa ang pinatutupad niyo. Wala sa Kapag Biblia yan. bro, kapag wala sa Biblia, bro, ayaw ba nating paniwalaan at ituro yan sa mga tao? Pag wala sa Biblia ang doktrina, hindi kailangan paniwalaan. Hindi kailangan sundin. Yung doktrina ninyo, bro, na ayaw bautismuhan yung mga sanggol, bro. Kaninong doktrina yan, bro? Yan, magandang tanong yan. Sige, sagutin mo. Yan ay hindi namin nababasa sa Biblia, kaya hindi namin Ba't mo tinuturo? Bro, Ba't mo tinuturo? Hindi mo lang nababasa. Bro, hindi ko naman sinasabing mababasa ba yan sa Biblia, bro. Yung bang pagbautismo ninyo ng mga malalaki na pagbabawal ng mga sanggol, kaninong doktrina yan, bro? Yung pagbabawal sa pagbabautismo ng mga sanggol, bro. Wala na sa Biblia yan, kaya hindi Bro, namin hindi ko tinanong, bro. Hindi ko tinanong kung mayroon ba yan sa Biblia. Kaninong doktrina yan? Kanino doktrina yan? Hindi mo kailangan itanong kung kanino doktrina. Bro, Ang sinasabi ko, Ang sabi mo kasi kanina, kapag ang doktrina wala sa Bible, hindi dapat paniwalaan. ito, bro. Tinatanong niya, kaninong doktrina yan? Kasi Kaninong wala doktrina sa yan, bro? Bible. Sabi mo na, wala sa Bible eh. So, kaninong doktrina yan? Ba't ko naniniwala dyan? ay wala sa Biblia. Hindi, ang tanong niya kung kaninong doktrina yan. Sabi mo kasi kanina, ang doktrina na hindi mababasa sa Biblia, huwag paniwalaan. Sabi mo, di ba? Ngayon, nandiyan na tayo sa point na wala yan sa Bible. Nandiyan tayo sa point na wala sa Bible yan, ha? So, ang tanong ngayon, kaninong doktrina yan? Ba't ka naniniwala? Gayong alam mo naman na wala pala yan sa Bible. Kasi wala sa Biblia na magbautismo ng sanggol. Yun. Kaninong ang doktrina yan? Yan ang Bro, tanong ni kaninong Eugene. doktrina Kaninong yan, bro? doktrina yan? It's either, magsabi ka, bro, Biblia na... yan. Ha? Sa Biblia, walang Bro, hindi ko tinatanong, bro. Bro, hindi ko tinatanong kung mayroon ba sa Biblia na ang bata hindi pwedeng bautismuhan o asan ba yung mababasa? Sa newspaper ba yan? Sa kung ano libro? Kaninong doktrina yan, bro? Okay. Sa Biblia kami bumabatay, bro. Hindi sa Sa Biblia na, bro, yun. Sa Biblia. Di ba sabi mo, walang mababasa sa Biblia na yung mga sanggol ay hindi pwedeng bautismuhan, tama? Walang mababasa. Okay. Sa Biblia. Ang sabi mo, bro, pag walang nababasa, hindi pwedeng paniwalaan at hindi Paniwalaan. pwedeng ituro. Hindi pwedeng i-preach. Tama. Ngayon, bro, nag-preach ka kasi sa amin pinaniwala nyo sa amin na bawal yung mga sanggol. Ngayon, bro, wala sa Biblia, tinuro mo, kanino mo yan galing, bro? Dahil wala sa Biblia. Bro, Kanino mo kanino kinuha mo yan, doktrina mo yan doktrina galing, yan? bro? Kanino mo yan galing, bro? Kasi wala sa Bible eh. Hindi, Sa Biblia sabi yan. mo, wala sa Bible. Daw, Biblia na naman ulit. Ito ganito, Jundo. Hmm. Walang bautismuhan sa... Bro, sold out na ako, bro. Bro, sold out na ako. Huwag ka man na sumingit. Sa Bible, walang turo na magbautismo ng sanggol. Walang turo na magbautismo ng bata. Kaya hindi naman itinuro yan. Kaya yung tanong mo, kung nasa Biblia ba yung doktrina na bawal magbautismo ng sanggol, hindi kailangan alamin yan. Hindi kailangan basahin sa Biblia. Bro. Sold out na ako sa sinasabi mo na walang mababasa sa Biblia. Sold out na ako niyan, bro. Ikaw balik sa Ang tanong ko, bro, kanino mo yan galing, bro? Na bakit mo ipinangaral yan sa social media naming dalawa, bro? Kanino mo yan galing, bro? Wala nga turo sa Biblia ang Bro, magbautismo hindi ng mo sanggol naman eh. sinasabing may turo ba? Kanino mo yan galing?
Kay Bongbong Marcos ba yan? Kay Bongbong Marcos ba yan? Kay si Kenny yan? Kaya nga hindi namin itinuro yan dahil wala sa Bro, Biblia. hindi ko naman sinasabi na tinuro mo, mayroon ba yan sa Biblia? Hindi kayo nagturo na ang mga bata ay hindi pwedeng bautismuhan. Di ba? At pinaniwala ninyo sa akin yan. Tinuro mo yan eh. Sabi mo, pinangaral mo sa amin yan eh, na huwag bautismuhan yung mga bata. Ngayon, tinanong kita, kung mayroon bang mababasa sa Biblia, sinasabi mo sa amin na hindi pwedeng bautismuhan yung mga bata, sabi mo wala. O kanino mo galing yan? Implicitly. Bakit mo mahilig kayo gumamit ng gano'n? Oh, di bro. Ito po. Oh, di, kanino mo, bro, pag sinasabi natin kanino, bro, refers to a person, bro. Kanino mo yan galing, bro? Gapo. Mayroon kasing basihan. Ang binabautismuhan sa Bible ay malalaki na. Ngayon, kung ikaw kaya tatanungin ko, mayroon bang utos sa Biblia na bautismuhan ang mga sanggol? Di, bro. Ano? Hindi, bro. Ito, bro. Sagutin mo yan ako, bro. Sagutin mo ako, bro. Kanino mo yan galing, bro? Kanino mo yan natutunan yung aral na yan na hindi pwedeng bautismuhan yung mga batang kayong wala namang mababasa sa Biblia? Kanino mo yan nalalaman, bro? Naiintindihan ko sa Bible na walang binabautismuhan. Hindi ko naman sinasabing naintindihan mo ba? Oh, walang mababasa sa Biblia na hindi pwede bautismuhan yung sanggol, pero pilit mo pa rin itinuro sa amin na huwag bautismuhan. Kanino mo natutunan yung aral na yun? Sino nagturo sa iyo niyan? Sino nagturo sa iyo niyan? Naunawaan ko sa Biblia. Bro, hindi ko naman sinasabing naunawaan mo ba? Kanino mo galing yung aral na yun? Sino nagturo sa iyo? Sino nag-udyok at nagsabi sa iyo na huwag mong bautismuhan yung mga bata at ipangaral mo yan sa dalawang jando at gapo na yan? Kanino mo yan galing, bro? Ay, naunawaan mo sa Biblia eh. Naintindihan mo ba? Hindi ko na sinasabing naunawaan mo ba? Sinong nagturo sa iyo? Na mayroon bang nangaral sa iyo na wag mong kwan? Kanino mo galing yan? Yung nasa Bible nga eh. Ha? Kami bumabatay lang kami sa itinuro. Ang itinuro, bautismo ay mga malalaki na. Itinuro sa Biblia, malalaki na. Pagkatapos, wala namang mababasa sa Biblia na ang mga bata hindi pwede bautismuhan. So, ngayon, saan mo yan galing yung aral na yan? Na hindi, wala namang palang mababasa. Sinong nagturo sa yan na sabihan mo kami, oy, bawal yung bata na yan, wag niyong bautismuhan. Kaninong aral mo natatanggap yan? Hindi ko sinasabi sa inyo na huwag kayo magbautismo ng sanggol. Okay lang. Ang sinasabi ko, Okay lang pala. hindi, problema nyo na yan. Hindi ko sinasabi na huwag kayo magbautismo ng sanggol kasi sarili, kasi yung doktrina yan. Bro, Wala sa hindi naman Biblia. issue dito, bro, kung pwede ba kaming... Ang nabasa, sandali lang, ang nabasa ko kasi, ang binabautismuhan ay mga malalaki na marunong tumanggap, marunong sumampalataya, tumanggap ng katuwiran, marunong umintindi ng turo. Okay. Yun ang nababasa ko. Ito bro. Nabasa mo sa Biblia na, uy, malalaki pala yung pwedeng bautismuhan, yung mga malalaki na, yung mga adults na. Ito, yung may mga yung may mga pananampalataya na, pwede na ito. So, nangaral kayo, check, walang problema, binangaral niyo. Ngayon, wala namang kahit isang verse na mababasa sa Biblia ang nagsasabing, Panginoon, bawal bautismuhan yung mga sanggol. At saka, sa amin, sinabi mo, na, uy, bakit kayo nagbautismo? Mali yan. Kasalanan yan. Wala sa Biblia. Wala naman pala sa Biblia yan, bro. Bakit kayo nangaral? Kanino mo galing yan, bro? Kay Soriano? Kasi... Kay Soriano ba? Si Soriano ba ang nagturo sa'yo? Hindi si Soriano. Ang turo na yan, naunawaan namin sa Bible. Bro, hindi ko naman sinasabing naunawaan nyo ba? Kanino mo galing yung pananampalatayang bawal yung sanggol bautismon? Kay Soriano? Anis na sagot, bro, anis. Kay Soriano ba? Hindi. Kung hindi nangangaral si Soriano, bro, na ang mga bata ay hindi kasali sa bautismo, mangaral ka rin ba?
Sa Biblia lang, bro. No. Kung hindi sinasabi ni Soriano sa kanyang sa kanyang programa, bro, na yung mga bata hindi pwedeng bautismohan, kaya kayong mga membro ko, huwag kayong magbautismo. Kung hindi niya pinangaral yan, bro, ipangangaral mo kaya yan, bro? Papangaral pa rin. Oh. Sa bagay, hindi ako mangaral, ano? Hindi ako mangaral. Pero pinapaniwalaan ko. Ba siya naniniwala? Wala naman sa Bible yan. Bakit ka naniniwala, bro? Wala naman sa Biblia, bro. Hindi mo lang siguro matanggap, Sabi mo, bro. huwag paniwalaan ng doktrinang wala sa Bro, Bible. Ba't hindi ganyan mo ang doktrina siguro, yan? Wala naman bro. Sa Bible yan. Sa madaling sabi, bro, sa madaling sabi, hindi to kagaya ni Reniel Oliva nga, imbes kay og binisaya ka kanang sa ato pa, ya kay sa atin pa, hindi mo nito. Ana si Reniel Sa atin Oliva. pa. Ano siya ba nga, di man sa kabalo mo Tagalog o Bisaya kayo, yun siya nga, agihan katong nun nga, sa ato pa, mali di mong Katoliko, ano siya, sa atin pa, mali kayong Katoliko, wala, ali bro, di lang ito nagamito na sa atin bro, kay ma-foul tana, basig ma-violation sa nakin, Raynong Dan bro. Ang issue dyan ni Brother Eugene, ba't ka nagtuturo ng doktrinang bawal bautismuhan ang sanggol? Alam mo namang wala sa Bible yan. Kaya ang mga bata hindi kailangan bautismohan kasi walang nakasulat sa turo na mga sanggol ay Nga. bautismohan. Saan nga bro? Kaninong Walang turo doktrina sa yan? Bible. Ang tanong ni Eugene, kaninong doktrina yan? Kasi wala sa Bible eh. Sabi mo kasi kanina, ang doktrinang wala sa Bible, huwag paniwalaan. Yan sabi mo kanina. Ngayon, yung doktrinang huwag bautismohan ng sanggol, saan mo kinuha yung doktrinang yan? Wala naman sa Bible yan. Wala kasi itinuro na ganon. Kaya Ba't mo nga tinuturo? Sabi mo kanina, pag wala sa Bible, huwag paniwalaan. Ba't mo tinuturo yan? Dundo, walang itinuro mo na sanggol. Bro, Yun ang ang sagot. hirap bro, ang hirap mo kasing paaminin bro, umamin ka na lang bro, na yung doktrina na yan galing kay Soriano. Ang hirap, Umamin ka na lang. ang hirap, ang hirap ay turo na imbento. Yan ang turo na imbento, ang mahirap. No bro, umamin ka na lang bro, na galing ni Soriano yan, aminin mo na lang. Kasi para makaproceed na tayo, bakit mo tatago yan? Galing pala ni Soriano yan eh. Ang tinuturo ni kapatid na Eli galing sa Bible. Galing sa Bible. Ang bautismuhan lang, Dundo ay, ang bautismuhan lang dapat ay yung tumatanggap ng pananampalataya. Yung bata, hindi tumatanggap ng pananampalataya. So, Kaya, ibig bagay bro, hindi kailangan bautismuhan. ibig Pero bagay ngayon, sabihin bro, na yung mga bata walang pananampalataya, tama? Hindi nakakatangga, hindi makakaunawa yan, walang unawa. 10 months, one ay Saan mo Isang nabasa buwan bro, Larry? Saan mo nabasa na hindi pwede bautismuhan ng walang unawa? Bro, yung bang sinasabi mo bro na yung mga bata ay walang pananampalataya, tama ba yung narinig ko? Oh, tama ba daw? hindi pa makakapananampalataya ang isang sanggol. Ganun yun. Oh, bro, Yun. Hindi daw mga panampalataya hindi sa daw. Paano kung may mababasa ko sa Biblia bro na yung sanggol ay may pananampalataya na? Aaminin mo ngayon, nagsisinungaling ka. Hindi, basahin mo muna. Ay no. Aminin mo Hindi. ba pag nabasa niya? Paano kung nabasa ko? Ganito na lang, para maganda. Pag nabasa basahin ni Eugene, tama siya. Pag di niya nabasa, mali siya. Ganon. Asa ngayon ka Larry? Hindi. Ang kayo kasi mahilig magbigay na interpretasyon na sarili. Ba't ko naman sasangayon nun kung hindi ko alam? Hindi, babasahin lang Paano naman. sinabi? Babasahin nga eh. Hindi. Babasahin. Pero Oh. ang interpretasyon ay galing sa inyo, hindi pwede yan. Hindi, babasahin Tingnan nga natin. eh. Hindi ba Titingnan natin. i-interpret, babasahin lang babasahin muna. Pag may nabasa ba, aminin mong mali ka. Oy, depende. Basahin, babasa mo. Ay no, hindi bro. Ganito yung challenge bro. Kapag meron akong item, ibig bang sabihin na magbabayad ka? Ganyan ba? Hindi nyo mag-usapan ganyan. Huwag mo sabihin na i-open mo muna, baka may partial yan o wala. Pag sinabing meron. Ngayon bro, pag may mababasa ko sa Biblia, yung mga batang sanggol bro ay may pananampalataya, aaminin mo ngayon na nagsisinungaling ka. Hindi
talaga pwede. Ano hindi pwede? Hindi ko Bakit? babasa. Hindi ko Bakit, bro? babasahin to. Bakit, bro? Hindi ka sigurado sa sagot mo? Ano hindi? Ang isang sanggol na isang buwan pa lang, wala, hindi alam ang aral, hindi Hindi. Ang tanong ni Brother Eugene ba? Ang tanong ni Brother Eugene ba? Kung may mabasa siya sa Biblia na ang sanggol may pananampalataya, aamin mo ba na mali ka nung sinabi mo na ang sanggol walang pananampalataya? Hindi pa marunong tumanggap ang sanggol. Hindi ko tanong kung tumatanggap ba. Ang tanong, may pananampalataya o wala? Sabi mo kasi, walang pananampalataya. Babasahin niya, may pananampalataya. Ibig sabihin, ang babasahin niya sa lungat sa sinabi mo. Pag nabasa ba niya yan, aminin mo mali ka. Ipabasa mo muna. Ay no, wag, bro. Pag mababasa Ikaw ko. ang nagsabi, bro Larry, ang point niyo dyan ganito ba? Ikaw ang nagsabi ng isang statement sa lungat sa babasahin niya. Ngayon, maninindigan ka pa rin ba sa sinabi mo o aatras ka doon? Liwanagin natin. Ipabasa mo. Maninindigan ka. Pag nabasa niya, mali ka. Hindi. Oo, mali. Ipabasa mo. Kilala ko na kasi, alam ko na kasi yung mga kalidad niyo. Anong kalidad niyo? Magkakaroon kayo ng sariling interpretasyon. O sige, Bro, bro, nababasa ano ang sa tingin mo babasahin ni Eugene? Ito halimbawa, babasa lang kayo ng binibigyan nila kasi ng sariling interpretasyon eh. Oh. No bro, hindi naman. Ganito. Ano, sanay na ako sa inyo eh. Sanay na ako eh. Ay, Halimbawa, wala, hindi niya tanggap bro. Marami pa sikot-sikot bro. Wala. Ayaw bro. paano ko Wala. naman tatanggapin na isang bagay na kayo mismo magbibigay ng pangunawa? Babasahin nga lang, bro. Babasahin Larry, nga. Babasahin lang. Hindi ko Mamaya naman na sabihin, interpret. unawain Babasahin mo. lang. Babasahin lang. Babasahin nga, oh. Huwag bigyan ng... Tignan natin kung tama yung pangunawa Kaya niya. na. Kung Oh. ang binasa niya sa ka, babasahin lang. Walang interpretation. Babasahin Sige. lang. Sige, basahin nyo. Amin yung bang mali ka pag nabasa niya sa lungat sa sinabi mo? Unawain natin. Hindi, amin mo mali ka. Sabi mo, huwag unawain, huwag ipaliwanag. Babasahin lang. Pag yung binasa niya, sa lungat sa sinabi mo, amin mo mali ka. Pwede kong aminin. Ano Tignan pwede? natin. Ano mo yun? Para kung hindi lalaki kausap niyan. Tignan natin. Ano, aminin mo bang mali ka pag yung kanyang binasa, sa lungat sa sinabi mo? Ipabasa mo. Huwag kang matakot. Hindi naman ako takot bro. Ikaw yung takot eh. Hindi naman ako takot. Ikaw yung takot Ready ko nang babasahin to bro. Kaso lang ikaw. Wala Ikaw eh. yung takot eh. Wala rin. Huwag mo talaga yun. Ikaw yung takot niya eh. Huwag kasi kumasa eh. Alam mo kasi, Jondo, kahit na si ChatGPT, magsasalita na walang pananampalataya ang bata. Sige. Ano sa tingin mo ang babasahin ni Eugene? Kung may duda ka, ano sa tingin mo babasahin niya? Ipabasa mo na lang. Huwag mo gawin akong pangmangula. Sige, hindi mo alam ang talata, babasahin lang niya, huwag di siya magpapaliwanag. Ikaw rin, huwag niyo magpapaliwanag. Kung ang nabasa niya, sa lungat sa sinabi mo, amin yung bang mali ka. Sa lungat eh, amin yung mali ka. Huwag ka nang humingi ng kondisyon. Ipapasahin mo muna. Wala bro, wala. Wala, hindi niya tanggap bro. Pangit. Alam nyo, naghanap lang kayo ng... Naghanap Yan lang kasi kayo ng... nagsasalaysay nang wala sa isip. Bro, marami akong Biblia dito bro. Mahigit siguro ano bro. Hindi ko na lang to sa kanya bro. Ipipilit to. Wala eh. Wala. So, wala. Ayon sa Jundo, ayon sa source mo, walang pananampalatayang sanggol. Yan. Napakalinaw. Sige. So, ito, source mo to. Bro Eugene, Oy. ano na lang, para matapos ang usapang ito, para sa mga nanonood, pag nabasa mo, sa lungat sa sinabi ni Larry Silva, idideklara nating natalo si Larry Silva. Sige. Ito na lang bro. Ayaw niya Ayaw pumasa na eh. aminin eh. Ayaw niya pumasa eh. Oh, So, basahin mo na lang, Brother Eugene. Ayaw niya pumasa eh. babasahin na lang natin Kasi mga dito tao, bro, kasi makita ayaw na niya mga- aminin eh. Diya. Makita ng mga tao na mali si Larry Silva. Ang ginagamit natin dito, magandang balita, Biblia.
Yan, sa Bisaya ha. Magandang balita. Bisaya, Biblia. Bisaya muna tayo. Bisaya. Oh. Bisaya. Anong talata? Anong talata? Sige. Saint talata? Matthew chapter 18 verse 6. Ano, no? Saint Matthew chapter 18 verse 6. 18 verse 6. Para sa mga Bisaya na nanonood, babasahin natin to. Ito. Og mahitungod ni ining gagmayng mga bata nga nagtuo kanako. Ha? Maayo pa mo sa katawo nga hiktan og dako nga galingang bato sa iyang liog gitambog siya sa kinahiladman sa dagat kaysa makaangin siya sa usa kanilas pagpagkasala. Ingon ni Kristo nga hiktan kag dakong haliging batong galingan ug labog kas dagat kaysa makaangin ka. Kadto mga tao nga nag-ingon nga mga bata way pagtuo. Karon kay imong baruganan wa may pagtuo ni mga bata kinsa mahiktan atog batong galingang bato ani ron tambog laod ikang Suryano padong nimo kay mo man inyong baruganan. Yan, tara. Ito basahin natin to sa Tagalog. Sandali lang. Mas mabuti pa sa isang tao ang siya'y bitinan sa liig ng isang malalaking gilingang bato at ihulog sa kailaliman ng dagat kaysa siya'y maging sanhi ng pagkakasala ng isa sa maliliit na ito na nananampalataya sa akin. May pananampalataya, sabi mo wala. O di, talo ka na. Talo. Binasa lang ha. Walang pinaliwanag. Walang pinaliwanag, talo ka na. Walang ipinaliwanag. Huwag mo papaliwanag. Sabi mo kasi walang paliwanagan eh. Yun na nga sinasabi ko eh. Ikaw ang nagsabi, walang paliwanagan. Ipapaliwanag sana, ayaw mo eh. Ay, Binasa lang. Sige, paliwanag. Ay, sabi mo, walang paliwanag. Hindi, paliwanag no. Okay. Paliwanag. Wag na Ayun, magpaliwanag. bata, Sabi mo, walang ang paliwanag sanggol, eh. may pananampalataya. Paliwanag no. Ang sanggol, may pananampalataya. Kaya nga pwede mag-praise eh. Kasi may pananampalataya. Yun lang ibig sabihin nun. Ito, ako magbabasa sundo ha. Datapot sino mang magbigay ng ikatitisod sa isa sa maliliit na nagsisisampalataya sa akin. Maliliit na maliliit nasisampalataya. Ayun. Hindi, sandali lang. Huwag kayo sumingit. Pambira. Nagsisisampalataya sa akin ay may pakikinabangin pa siya kung bitinan ang kanyang liig ng isang malaking batong gilingan. Ay, Ano ba kawawa ka ibig naman. sabihin ni Kristo dito? Kawawa Ano ka ba ibig naman. sabihin ni Kristo? Kundo, yung mga bata o yung mga maliliit na binabanggit dito ay hindi kagaya ng mga bata na binibinyagan nyo na isang buwan pa lang. Kung mayroon Itong akong bata na mababasa, bro, kung mayroon akong mababasa sa Biblia na sinasabi nating infant, ngayon, ito, ibahin natin tong sitas. Pag mayroon akong mababasa sa Biblia, infant. Infant naman. Sige. Ano? Kasalari, infant? Babasahin? Ibang version, Infant? ibang version. Kasaka, infant, babasahin. Anong ibig sabihin? Ano, kakasaka, Sabi infant? mo, sige, grant natin to na yung sinasabi dito sa Matthew 18:6 na yun yung mga batang malalaki na, yung halimbawa 6 anyos, ay ganyan. Pero sabi mo, hindi kasi yan infant eh, yung gaya ng Katoliko. Paano pag mayroon akong nababasa sa Biblia na yung mga infant may pananampalataya na sa Diyos? Ngayon, aminin mong pangalawang talo mo na to. Anong salin yan? Hindi ko naman sasabihin kung ano. Protestanteng salin na yan, oh. Protestanteng salin, oh. Hindi Katoliko. Oh. Ano nga salin? Secret. Bro, the Living Bible para praise, bro. Ito. Alam mo, Gapo, The Living Bible, The Living Bible. kahit tabakan, Anong talata ba daw Eugene? The Living Bible. Ito. St. Matthew chapter 21 verse 14. Sayin natin to verse 14. 16 siguro. 14 ba yan? 16. Tingnan ko muna. 16. Kasi dito, 16 bro. Kasi naano sa sa ballpen. Ano ba Ano sabi talata? niyan? Ha? Ang talaga, 16? 16. Oh, 16. Sabi mo sa 16. Anong
Yun nga. Mateo 21. 21:16. Oh, Bulari. Tingnan mo dito sa ano ko, bro, kung akong aking screen, Bulari, ha. Ito, Bulari, oh, tingnan mo sa screen ko. Ito yung babasahin niya, oh. Ayan. Bulari. Ayaw Sa screen ko, ito yung babasahin ni Bro Eugene. Oh, bibis. Si Bibis. Oh, babies shall. May edad ba? May edad ba yung sinasabi dyan? Oy, meron. Eh, Little babies. babies, bro. Little babies. Ibig sabihin, infant Little yan. babies. Oh, little babies shall. Ano yan? Shall. Shall Praise him. praise him. Oh, Shall may praise him. pananampalataya. O, dito sa Bisaya, bro. Makaka-praise ba ang walang Bro, pananampalataya, bro? dito sa Bisaya, bro, sa St. Matthew chapter 21 verse 16. Basahin ko yan, bro, ha. Sa magandang balita, Bisaya, bro. Paborito tong Suryano, eh. Hindi mo tatanggi to. O, ito, ha. Mas klaro, bro. Yan, sinasabi dyan. Little babies yan. O, dito, mas klaro, bro. Sa Bisaya, bro. Yan, bro. Yung pagkasalin dito, bro. 16. Ito sabi. Si Jesus mitubago, nakadungog ako, wala ba day kamo makabasa ninibayan na sa kasulatan nga nag-ingon nga ang mga bata ug ang mga masuso. Ibig sabihin, infant. Kasi kapag sinasabi nating masuso, iyon po yung nitutoy pa sa inahan, o nagdididi pa sa kanyang suso. Yun nga, masuso, di ba? Tanggap Ako mo naman, ba yan? Ako naman. Pangalawang talo mo na yan, wala na, pangalawang talo mo na yan. Oh, bakit takot ka? Kasi takot, hindi naman ako takot. Sige, magbasa ka. Sige, sitas. Sige. Magbasa Ako ka. magbabasa ng sinasabi mo. Hindi, yung binabasa mo, babasahin ko. Babasahin niyo ulit. Sinabi nila sa kanya, naririnig mo baga ang sinasabi ng mga ito? At sinabi sa kanila ni Jesus, oo, kailanman bagay hindi ninyo nabasa mula sa bibig ng mga sanggol at ng mga sumususo Oh, ay iyong sumususo. Sandali lang, huwag magsingit. Pero, anong tataranta? Tataranta ka na kagani. Wala, binasa mo na. Talo mo na. Wala, sabi Suso ko. eh. Huwag ka kasi singit na singit. Mula sa bibig ng mga sanggol at ng mga sumususo ay iyong nilubos ang pagpupuri. Ayun. Hindi sinasabi dito. Ayun, yung Hindi mga sinasabi. sumususo may pagpupuri na. Wala, hindi mo naintindihan. Oh, Hindi sinasabi anong dito. version binasa mo? Anong version binasa mo? Huwag ka kasi sumingit muna. Anong version? Mula sa bibig ng mga sanggol at ng mga sumususo ay iyong nilubos ang pagpupuri. Hindi naman sinasabi dito na yung mga sanggol ang pumupuri. Ano ba yan? Bro, Ano ba yan? anong version ang binasa mo, bro? Larry Silva, panlulokong ginagawa mo, hindi yan sinasabi ng ng dating Biblia. Kaya siya nagpapasa ng dating Biblia kasi akala niya yan lang ang tamang salin. Mali. Tingnan mo sa salita ng Diyos. Ano sabi dito sa salita ng Diyos? Bro, Sinabi yung nila bang kay version na Jesus, binasa niya, bro, narinig ang mo ba dating Biblia, bro? ang sinasabi nila? Sumagot si Jesus, oo. Hindi ba ninyo nabasa ang sinasabi ng kasulatan na kahit ang maliliit na bata ay tinuruan ng Diyos na magpuri sa Kanya? Palibasa kasi, yung ang dating Biblia kasi hindi mo rin nabakasalin, kaya yan ang naging resulta. Lahat ng Bible translation, yan ang sinasabi. Tinan nyo sa Bisaya. Sa Mayang Balita Biblia, anong gingon dire ha? Oh. Ang mga bata o ang mga masuso gibansay mo sa paghalad og hingpit nga pagdayeg kanimo. So gikan sa baba sa masuso o yung sanggol, gibansay sa Ginoo paghalad og hingpit nga pagdayeg niya. Ato nang basahon sa laing version sa Bisaya. Ingon dire. Bisan nga wala ba makabasa sa Biblia nga giingon sa kasulatan nga bisan ang gagmayng mga bata gitudloan sa Dios nga modayeg kaniya. Ang Dios mo tudlo. Nya sa kanila kay wala katudlo. The Living Bible ang gibasa ni Bro Eugene kanina, ingon dire. The Living Bible. Yes, indeed. Didn't you ever read the scriptures for they say even little baby shall praise him? Tapos sa kanya mali. Bukod tangin lang ba dating Biblia ang baliktad? Jundo Alabado. Hindi mo maluloko, bro. Nakikita sa live yung yung mga talata, bro. Di mo maluloko diyan. Pangalawang talo mo na, bro. Paki-resume yung bro, kasi walang nakikita sa live mo, bro. Yung mga mukha namin, bro. Yung screen mo lang. Yun.
Yun na malaking problema dito kasi si Larry Silva nakapokus lang sa ang dating Biblia kaya kapag nakabasa ng ibang salin, iba na ang kanyang reasoning. Ngayon, kung sinasabi niyo mga sanggol ay pumupuri sa Diyos, paano ba, paanong paraan? Ang Diyos ng nga. sanggol? Paanong paraan? Ang Diyos nga. Oh, sige. Hindi. Tanong ko. Paanong paraan ba ang sanggol para makapuri sa Diyos? Paanong paraan? Sa paraan na ang Diyos mismo ang gagawa. Kaya nga sabi dito ang Diyos mismo ang nagsabi, tinuruan niya ang sanggol na siya'y ipadala. Ito, basahin sa Tagalog isa pa Tagalog na Bible. Ito, para makita niyo. Si Sai, sabi ganito, sinabi nila kay Jesus, narinig mo ba ang sinasabi nila? Sumagot si Jesus, oo. Hindi ba ninyo nabasa ang sinabi sa kasulatan na kahit ang maliliit na bata ay tinuruan ng Diyos. Tinuruan ng Diyos na magpuri sa Kanya. Tinuruan ng Diyos. Anong paraan? Ang Diyos na nagturo. May problema ka dyan? O anong tinuro? Ano itinuro? Magpuri sa Kanya. Ang Diyos nakakalam. Paano nga? Siya nga nakakalam. Mula sa Ayun. bibig ng mga bata, lumalabas ang lubos na pagpupuri. Basahin mo sa Tagalog. Ang dating Biblia. Kasi- Tignan nyo. kasi- Ang dating Biblia, 21:16, sabi dito ha. At sinabi nila sa kanya, Buti na narinig lang, mo ba meron. sinasabi ng mga ito? Bro, At Silva. sinabi sa kanila, at sinabi sa kanila ni Jesus, oo, kailanman bagay hindi nyo nabasa? Mula sa bibig. Mula sa bibig. Kita yung lawas ng angitan. Mula sa bibig ng mga sanggol at ng mga sumususo ay iyong nilubos ang pagpupuri. Mula sa bibig ng mga sanggol. Sabihin mo, hindi. Ngayon, sinasabi niyo na ang mga sanggol ay pumupuri. Silva, meron akong Hindi tanong. kami nagsabi. Silva, Si meron Cristo akong yung tanong. nagsabi, Bro, hindi kami. saan mo nabili yung Yung bang- bro, saan mo nabili yung Biblia mong, ang dating Biblia, bro? Meron ba kayong available dyan binta, bro? Wala naman kami binibinta Biblia. Ano ka? So, Ha? manghingi ako sa'yo dyan, bro. Pwede ko bang hingiin yan, bro? Paano ko naman ibibigay sa'yo? True Wala LBC. ka dating Biblia, bro, Eugene? Wala, bro. Meron ka? Meron yata ako dito eh. Meron ako dito, dating Biblia dito, meron ako. Dali lang. Patingin daw, bro. Saan mo yan nabili, bro? Hindi nga hindi kami nagbibinta So, ng Bible. so, saan mo yan galing, bro? Ngayon, kung itong galing dito. Ay, apps lang pala. Akala ko meron. Kasi bro, dyan daw, saan mo nabili yun sa'yo, bro? Yung sa akin naman, dala ng anak ko, kasi yung anak ko kasi galing Cavite, pagbalik niya dito sa sa Cebu, may dala na siyang Bible. Yun, dating Biblia dala niya, yung anak ko. Tagalog yung anak ko. Dindo. Oh. Tignan ko muna dito sa yan, bro, sa Shopee, baka meron. Alas 11:30 na, kain muna ako. Sige, kain ka muna dyan. Pero iba talaga, no? Mula sa bibig ng mga sanggol at ng mga sumususo, nilubos ang pagpupuri. Yun yung ang dating Biblia, bro. Yun yung ginagamit ng mga MCGI, bro. Ang dating Biblia, pero yung kanilang gawa, 20-28, na binabasa sa live, iba sa talagang nakasulat sa ang dating Biblia. Iba ang nakasulat sa dating Biblia talaga is, Iglesia ng Panginoon. O sa kanila doon, naging, Iglesia ng Diyos. Sila pala yung Okay. Yan, Bro Eugene. Oh, Talo si Larry. 3 beses na talo. wala na, Dong Larry. Kain ka na lang, Dong Larry. Diyan ka mananalo sa kain. Dito, wala ka namang panalo sa larangan. Kain ka na lang, Dong Larry. Yan, sigurado kung manalo ka. Okay, thank you, Bro Eugene. Sa Sige, time. God bless.